Sawadee krap! What's up guys? This is Ethan and this is another vlog. Sobrang sorry kasi ang tagal na bago ako nag-update nung huli kong vlog. So, kakalipat ko lang dito sa Bangkok. Actually, 4 months na ako dito sa Bangkok. Pero dahil nga sa ang hirap mag-adjust, like bagong community, although hindi naman nakaka-stress sa work masyado, sobrang hirap mag-adjust at maghanap ng time para makapag-vlog. At nakakatamad minsan kasi ang sarap magana lang. At sobrang gulo ng kwarto ko. Pero, ito, I'm here now in Bangkok and so today mag-focus muna ako hindi sa mental health, pero mag-focus muna ako sa isang bagay na affected din sa mental health, and that is LGBTQIA+. So I just realized na kailangan ko din sigurong gawin to kasi una, kaka-join ko lang sa isang LGBT group volunteer program dito sa Bangkok, and mas maganda siguro na even though nag-serve ako for Bangkok, gusto ko din mag-serve para sa mga Filipinos in terms of vlogging. And isa pang reason is just recently nga na nasa Senado na ang SOGIE Bill, SOGIE Bill, na hopefully maging SOGIE law. So sobrang malaking bagay nga na pag-usapan to. At kasi nga madaming tao pa rin ang nalilito kung ano nga ba talaga ang LGBTQIA+, or in short, LGBTQ. Disclaimer lang, sobrang hirap i-focus ng topic na to kasi sobrang iba-iba yung mga makikita mo sa iba't ibang website, tapos iba-iba pa rin yung mga meaning ng LGBTQ. Okay, from now on, I'll be using LGBTQ+. Okay, so now let's talk about sex and gender. So when we talk about biological sex, ito yung kung meron ka bang titi or penis, at meron ka bang vagina or poke, yung pinanganak ka. So meron namang mga tao na pinapanak na dalawa yung kanilang biological sexes. So nagkakaroon ng mga medical like assignment or ways to identify kung ano nga ba talaga ang assignment na ibibigay doon. So just to think about it, sex is more on assignment nung pinanganak ka. Now, when we talk about gender, this is now how you identify yourself. So, this is now more about personal. So, maaari mong i-follow kung ano ka nung biological sex mo, or maaari naman na based on how you grew up, ano ba talaga yung gender mo. Another thing about this is gender is a big spectrum. So, sobrang lawak ng idea ng pag-uusap about gender. So, let's talk about SOGIE. So, SOGIE. So, SO is sexual orientation, GI is gender identity, and E for expression or gender expression. Now, what is sexual orientation? When we talk about sexual orientation, ito naman yung feelings mo toward another person. So, mayroon tayong pwedeng sabihin na heterosexual, wherein yung typical idea ng tao na babae is lalaki at lalaki sa babae. Na meron din naman tayong homosexual, wherein lalaki nagkagusto sa kapwa lalaki or babae nagkagusto sa kapwa babae. Meron din tinatawag na asexual. No? Asexual naman, hindi siya sumusunod sa idea ng heterosexual at hindi siya sumusunod sa idea ng homosexual. Now, this is a big topic, so I might be talking about this sa susunod na way. So, pero ang focus pa rin muna natin is about homosexual. Now, when we talk about gender identity, this is now different from sexual orientation in such a way na ito naman yung how you identify yourself. So, this is internally. So, maaring yung biological sex mo is meron kang titi, pero nung lumaki ka, na-identify mo sarili mo na babae ka, or meron kang puke, pero pag nung lumaki ka, na-identify mo sarili mo na lalaki ka. So, that is gender identity. This is more personal. Siguro by this time, nalilito na kayo kung ano yung sexual orientation at kung ano yung gender identity. So, let us put this in this analogy na kapag sexual intercourse ka or may ipagtalik ka. Now, sexual orientation is kanino ka makikipagtalik, kung sino yung gusto mo na katalikan. Or in short, kung kanino ka makipag-sex. Now, when we talk about gender identity, ito naman is personally, sino ka kapag hihiga ka na sa kama. Sexual orientation, sino ang gusto mong makasama sa kama. At gender identity, ano ang sarili mo, sino ka kapag nasa kama. And then yung huli naman sa SOGIE is expression. Now, this is now how you express yourself. So, maaring masculine ka, maaring feminine ka, at maaring naman androgynous ka. At umuulan na, so sana hindi maka-affect yung sa quality ng video, pero okay.
Now, let's talk about what is LGBTQIAA. When we talk about lesbian, this is a sexual orientation wherein attracted yung babae sa kapwa babae. When we talk about gay, ito naman yung lalaki is attracted sa kapwa lalaki. B, another sexual orientation wherein attracted naman yung tao sa mapababae man or mapalalaki. Now, the letter T in LGBT is transgender. Now, transgender is a gender identity. So, transgender is an umbrella. Actually, nagfo-fall lahat sa pagiging transgender. So, when we talk about transgender is personally, sino ka? So, personally, kung feeling mo na pinanganak kang lalaki pero pusong babae ka, so you're under being a transgender. So, again ha, yung L, G, B, at A. So, more on nag-focus sila sa sexual orientation, kanino ka attracted. Pero when we talk about transgender, ito naman yung how you identify yourself internally. And this is an umbrella term, so everything na nasa rainbow under siya na transgender. So ngayon nabanggit ko na yung word na trans, so meron din lang yung tinatawag na transsexual. When we talk about transsexual, it's now more on medical. So medyo connected sa medical aspect yung word na transsexual. At may tinatawag din naman tayong transition. Now, when we talk about transition naman, ito naman yung mga nag-transite, ito naman yung mga nagka-transition sa pagiging babae na gusto nila maging lalaki kasi nga ganun yung takbo ng puso nila. So sa transition, let's be careful na huwag natin tatanungin sa tao kung nasa stage na ba siya ng transition. So let's just wait for them na maging comfortable na sabihin sa atin kung nasa stage na ba siya. So recap, LGBT, lesbian, gay, bisexual, and transgender. So i-focus naman natin yung mga sumusunod pang letters. So the first Q is queer. Now queer is another umbrella term na ginagamit ng mga tao na sa LGBT community na minsan di man sa tinatamad, yung parang gusto na lang nila sabihin na we are queer. Ayun na, LGBTQI ka man, basta we are all queer. Now, questioning naman, yung another Q is about yung mga tao na nasa LGBT community na medyo kine-question pa nila kung ano ba talaga yung gender identity nila, ano ba yung sexual orientation nila. Intersex ay hindi ko masyado magets, pero based sa understanding ko is connected siya with chromosome. So, hindi ko siya i-open up kasi ayoko magsabi ng things na hindi naman pala intersex. Actually, yung nag-meeting kami, lito din ang mga tao, so what is intersex? Ganun. From what I know is offensive na yung term na hermaphrodite kapag i-focus natin yung intersex. LGBTQI. Yung unang A naman is asexual. Yung sinabi ko sa inyo is homosexual, heterosexual, tapos meron na tayong asexual. So this is now more on sexual orientation. So kanino ba attracted yung tao? Hindi siya nagko-confirm sa idea ng heterosexual at hindi rin siya nagko-confirm sa idea ng homosexual. And yung pinakahuli namang letter is A, that is ally. So ito naman yung mga cisgender or yung mga hindi talaga LGBTQIA na nagsusupport sa LGBT community. So sila yung mga ally na nag-educate sa iba, tumutulong at nakipag-partner sa LGBT community about stuff regarding educating people. So bakit importante na malaman ng mga tao kung ano nga ba ang LGBTQIA? So una sa lahat is nagkakaroon tayo ng discourse na mali yung sinasabi natin or mali yung lumalabas sa bibig natin. Pero always remember na if you are unaware or nalilito ka kung ano nga ba talaga yung orientation ng isang tao, walang masama sa pagkakamali. Kasi sometimes nga hindi offensive yung dating doon sa tao na mistakenly mong tinawag. Actually nga, i-comment ka pa kasi nga you are trying to understand. Kapag tinanong mo sa kanila, you can't understand really what it is. So, nakakatuwa kasi nga willing ka na malaman kung ano nga ba talaga ang LGBTQIA. At total nabanggit ko naman yung SOGIE Bill. Bakit nga ba kailangan natin ng SOGIE Bill? Now, when we talk about SOGIE Bill, binibigyan ng equal rights yung LGBT community. Take note ha, hindi isinusulong yung batas na ito para magkaroon ng extra rights yung LGBT community, kundi para bigyan ng foundation ng existing right na dapat meron sila. Kung anong meron sa heterosexual community, dapat yung homosexual community, ganun din yung rights na natanggap nila. So example, indiscriminate ka sa office mo kasi nga gay ka, o kaya hindi ka inaccept sa school kasi nga lesbian ka, o kaya hindi ka pinayagan ng school na mag-form ng organization na pro-LGBT. O maaari din naman na hindi ka tinanggap sa work. Yung mga stuff na connected sa discrimination against the LGBT community. So, paano ko may pag-usap sa mga members ng LGBT community? So, first of all, respect. So, una, isipin mo na this a person, this a human, he or she has rights. So, dapat alamin mo kung paano respetuhin yung tao na kung hindi pa niya ready i-share sa'yo, edi fine. It takes time. Pero,
always remember nga na nasaktan din yung tao. You can also respect yung pronouns na ginagamit niya. Kung sinabi niya sa'yo na babae siya pero ang pronoun na ginagamit niya is he, so you can call him a he. And then yung appearance, so kung gano'n siya manamit, who the fuck cares? And the last one is learn to love people regardless of what their sex or gender is. And for the family naman, always remember na may long-term effect yung discrimination nyo against your children. There's always a trouble with accepting the idea that your son or daughter is under LGBT or is a member of LGBT, pero always think na mahirap sa'yo in your part na mag-adjust for them, but always remember na it's harder for them na isipin na hindi tanggap ng ibang tao kung paano ina-identify yung sarili niya. So do not shame, do not discriminate, educate yourself, show na willing kang malaman kung ano nga bang LGBT community, and from that, magkakaroon tayo ng peaceful world and mawawala na ang discrimination sa bansa and hopefully sa buong mundo. So that is my short introduction about what is LGBTQIA. So sana nagkaroon kayo ng a bit insight about what it is. So pero magkakaroon pa ako ng mga follow-up series about sa LGBTQIA. So focusing on a single letter or kaya sa bill mismo and other stuff. So I will see you again on my next vlog. Bye!